Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. At syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy ngayon, no? And of course, sa mga nanood sa atin sa FB Live kanina pa, no? Sa Love Radio Manila at syempre sa ating fan page din sa Totoy Bato Official. At nanonood sa atin sa Facebook Live ng sa TikTok Live ng Love Radio. Ayan, marami pong salamat, no? At sa mga nakikinig po sa atin sa 90.7 Love Radio, no? Gusto ko lang ding ibalik to sa mga hindi na nanood kanina. Of course, hindi na ako mapapakinggan after ng gabing ito. After ng gabing ito sa ating programang Totoy na Love. At hindi lang yung Totoy na Love na programa po mga kabisyo, kasama na po yung boses na naririnig niyo po sa Love Radio, Totoy Bato. Pero follow nyo din ako sa ating social media accounts, sa Totoy Bato Official, sa Instagram din, Totoy Bato 907, TikTok. Ayan. Alam mo mga kabisyo, masakit mang isipin na hindi na tayo mapapakinggan dito sa Love Radio, sa radyo as a whole. Pero kahit papaano, meron tayong iniwan na legacy. Yung hayahay nung araw sa Yes FM. Hayahay ang buhay. Lusion ang kigol. Yawards. Ayan. At siguro, marami pa po mga kabisyo, no? Ang iniisip ko lang na lagi naman is yung mga sinasabi natin mga rewards. Madali lang po yan mga kabisyo. Galingan nyo lang kung anong binigay sa inyo ng Panginoon. Yung talento mo, yung skills mo, galingan mo yan. At pag binibless ka na, that's a time na i-share mo din yung blessings mo. Kaya binibless ka ng Panginoon eh. Yung ito, boses natin, ito yung puhunan po natin kung bakit tayo nasa radyo. At yun nga, sabi nga kanina, dito lang po ako sa gilid. Hindi po ako magre-resign. Ako po ay binibigyan ng malawak na responsibility po ng Manila Broadcasting Company. Of course, sa hawak na rin natin ng Love Radio, ang Yes FM, ang Easy Rock. Yan, sa FM tayo, FM programming na po tayo mga kabisyo, sa FM operations at syempre sa mga events po ng MBC. Yan, makakasama po ninyo ako. So, sana suportahan nyo yung uupo po sa ating oras, 9 p.m. no? Hanggang 12 midnight. Sa Lunes na po yan mag-uumpisa. So, dapat abangan nyo po yan sa alas 9 po. Lunes po yan. Ang date po yan ay July 15. So, magli-leave po ako. Vacation leave po ako muna. Saan ba ako? Masakit mang isipin mga kabisyo. Imagine, hindi pa talaga nag-sink in mga kabisyo kung ano ba talagang, ano ba yung mangyayari sa Totoy Bato na hindi na nakapo dito sa ating DJ's chair. Ano bang feeling natin? Alam mo, pag ikaw ay isang DJ, nagsasalita ka lang dito, nakikinig lang kayo, di ba? Meron kayong sasabihin, bahala ka dyan. Wala akong pake. Pero alam nyo mga kabisyo, ay nako, mahirap talaga. Kumbaga, sa English pa, I guess it's high time to park my voice. Unta. Kuno. Pero it's not the end. Because in the coming days, weeks, siguro, baka may mga plugs tayong gagawin, mga plugging sa radyo, mga ads siguro. But I'm very thankful for the management for believing in me and giving me more responsibility. Akala ko nga, uuwi tayo sa probinsya, magdaro. Diba? Yan yun eh. Pag wala ka nang gagawin, uli naman ako, uwi ako sa probinsya, bakit? Anong gagawin mo? Magdaro. Ibig sabihin, mag-araro. Magkaroon ng i-araro yung farm. Sa lahat ng mga fans natin sa 90.7 Love Radio, ayan, babanggitin ko yung Belfast Canteen sa may SM Fairview. Ayan, may kainan dyan. Laging nakatuto yan. Mayroon silang pinadala sa akin na picture, no? Sa picture na, puntahan nyo Kiko doon. Sayang doon, hindi nyo mapuntahan. At syempre sa mga driver din, no? Taxi driver, grab driver, konduktor, bus driver,
Yun, San Agustin. Yan. Sa lahat, bus, San Agustin bus, sa lahat ng mga nasa biyahe ngayon. Kainan siguro. At sa inyo. Yan, salamat, Carl Padillo, sa pagpunta mo dito. Kasi gusto niyang malaman. Yan yun. So, kung sinong upo dito sa Lunes, malalaman po natin yan, mga kabisyo. Lunes po yan, July 15. Sana, hindi sana, dapat pakinggan nyo. Panoorin nyo po ang kanyang programa. Ayan, para mas may iba man siguro, pero at least kahit paano, kasama nyo na. Salamat! And see you around, baby. Bye. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!